Kion mo sa DZGB. Kaiba ang lalaking hindi inuumaga. Mga impormasyon asin pangyayari sa palibot mo. Ipapingki mo kay Henry M. sa DZGB. Mga istorya nin karahayan asin naginibuan. I-share mo, pingkion mo sa DZGB. Pingkion mo! Di magparahiriro. Di magparahiriro. Ariyahan takigod. Ariyahe kigod. Oh baby pink joy. Hey hey. Oy mga fans, papusuga ang radyo alas 3. Anong naginibuhan? Kita mag-oro, istoryahan, mas magayon kung may merindalan mga samno. Sa pagkabuhay ni Intawa, programang Pamponsuelo sa hapon. May health tips asin, tataramon, oy dangogaan sa kuyang orasyon. Oy pink yun mo baby, pink yun mo baby, pink yun mo baby ni Bibi Henry. Pink yun mo baby, pink yun dahil iba kundi radyo DZGB. Oy pink yun mo baby, pink yun mo baby, Pinky Henry. Pink yun mo baby, pink yun baby, dahil iba kundi radyo DZGB. Oh Oy! Oy! Hanot nono, hanot, hanot nono. Baile nono, baile. mga fans, papusuga ang radyo alas 3. Anong naginibuhan? Kita mag-oro, istoryahan, mas magayon kung may merindalan mga samno. Sa pagkabuhay ni Intao, program namang pagkonsuelo sa hapon. May health tips asin, tataramon, oy dangogaan sa kuyang orasyon. Oy pink yun mo baby, pink yun mo baby, pink yun mo baby, Bibi Henry. Pink yun mo baby, pink yun dahil iba kundi radyo DZGB. Oy pink yun mo baby, pink yun mo baby, Pinky Henry. Pink yun mo baby, pink yun baby, dahil iba kundi radyo DZGB. Oy pink yun mo baby, pink yun mo baby, pink yun mo baby, Bibi Henry. Pink yun mo baby, pink yun dahil iba kundi radyo DZGB. Oy pink yun mo baby, pink yun mo baby, Pinky Henry. Pink yun mo baby, pink yun mo baby, dahil iba kundi radyo DZGB. Oh All right. Good afternoon. Damarian, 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 damarian. Merindal na, merindal na, merindal, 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 merindal. Ano ko ang pwedeng merindalan mo niyan? fans, papusuga Ano mga tugang ang masiramon na pwedeng merindalan ngo niya na pagkahapon malipot-lipot ha? Gusto ko ngunyan yun magkaon kiso kwan baga yun so mainit na ano nga pod ka yan. merindalan. So to bagang ano nga pod kan sampurado nga pod ka ni samuya champurado sa iba sampurado. Consuelo sa Di ko alam kung anong apod kan sa iba. Masiramon yun yor yan. Na sampurado ka tapos bugtakan mo ki siraan mo ki sarong tuyo. So tuyo baga na may kiskis na prinito. Oy Bugtakan mo kinit na gata, salbatan ng sirang. Dabes-dabes ang pagmerindalan. Kung bako mga tugang guto, marayon tabi ang guto. Pagtaga rurup-rupon. Magayon noon mga tugang ang guto pagtaga rurup-rupon lamang pagkaaga, pagkahapon.
Good afternoon, Pilipinas, mga Bicolano sa man na parte kan mundo. Ini po ang lalaking hindi inuumaga. Si Henry M. Dili po sa inyong programang Pinky on Mo Baby. Ang sa tuyang tataramon mo niya na hapon. Mga tataramon. Ara mo daw ang gustong sabihon. Ang sa tuyang tataramon ngunya na hapon mga tugang rempulas. Yan. Rempulas. Kambi ka ito. Ikaw kambi ka ito ki ano ini? Ikaw kambi ka ito ki public service? Ano ini? Ano ini? Talaga? Ay nako. Okay, sige toto lang ata. Pasadahan tayo ini na public service tigdio. Okay, ang word for the data, mga tugang tabi, rempulas. Yan. Kami ka ito, pag nagpasursugon kami, sabi kang lolo mi ka ito, duman niya kita magdoong sa may rempulas. Harani sa, di ka man talaga makakadoong sa rempulas. Kung yan, ano ini, karaklang ka ang tabi, simentado. Pero may mga part yan na hababaw na pwede mong tabukon mga tugang andag. Pag sinabing rempulas, mga tugang, ang gustong sabihon tabi kayan, Mga tataramon. Ara mo daw ang gustong sabihon. pag sinabi tabing rimployas, pag sinabing rimployas, kung sabihon tabi kan breakwater. Yan, ha? An English pa lang kan breakwater. Yan, ha? Rimpulas. Kaya, di ko na nadadangog ang mga term na ito. Kan saraday pa kami, nadadangog ko ini permi ng mga terminolohiyang ini. Mga tugang na pigagamit kan sa tuya, na mga kuhan kan sa tuya, tabi na mga paraan ta, mga listeners, mga lula, so mga lolo, duman niya ka mo mag-agi sa may rimpulas. Yan. Duman nga, di nga pigaabot kan tubig. Kaya sabihon ka yan, I mean, kung high tide baga, halang kaw iyan na klase, kaya di minalampas dyan mga tugang ang tubig. Kaya nga nang apod kan sa English, breakwater. Alright. Yan po sa tuyang na word for the day. Mga tugang niya na hapon, hindi po sa tuyang programang Pinky on Mo Baby. Ang sa tuyang word for the day, rimpulas. Okay, good afternoon. Sa tuya ng mga parantabay dyan sa Mandaon, Masbate. Live daw. Listening live from Mandaon, Masbate. Ha? Maayong adlaw sa iyong atanan na mga nagabati dyan sa probinsya kan Masbate. An agum kumatibayon magminasbate tan sa kuyang mother-in-law taga Masbate. Ang agum ko dek kum aram kung nata naging fluent siya magbasbate junior. Bata dyan baga sa Masbate. Pambira ka junior makahiling kita taga Masbating maitom. Amuri na masyado. Kadaklan sa taga Masbate, di ko aram kung nata maputi. Daan Masbate, baga, imagine mo, mga tugang, palibot kidagat, di ba? Palibot kidagat, mainit. Pero, ditang nahihiling ko na taga Masbate na morena, buda, natadawan junior, kadaklan sa taga Masbate, mistisa. Mistisa, ha? Mistisa daa. Mga kaklase ko ka ito sa college, kaklase ko junior sa masteral, mistista talaga ang mga taga Masbate, salbatan na pating puputi. Una ka ito, ikaw akong estudyante dyan sa UST ka ito, yun yung UST ko yan, ako ay National University ka ito. Maputi unon junior. Kaya pag ako nagli-lecture, nagkaklase kami, di kami patoko sa inutan, pipatoko ako junior sa likod. Nganing di ako na istorbo. Tasabi, kan mga panahon daa, o yung mga taga-Mandaon, maray na hapon, kaya ito daa, pag sabi daa, kan pag-arabot na kan mga Japanese kan panahon, istorya na sa kuya ni Madam Dean, joke ini ha, no offense men po, joke ini. Kan panahon daa, World War II, junior, sugabos na mga babayi, pag-abot da, tabi kan Japanese. Ano ini? Nagsarakat sa bulod. Nagtarago. Pero kang nainot da, tabing uminabot kan mga panahon sa mga Kastila,
Bako man takot sa Kastila, di ba? Bako man takot sa Kastila, naging friendly mga tugang sa mga Kastila. Yan sa mga joke ka ito. So din may ka ito dyan sa Biyokal, mga tugang. Yan sa joke niya ka ito. Tabi si Madam na nalangkod sa apelyido lugod. Basta joke, mga joke. Ang kahit daa, mga magayunon daa, mga tugang sa mga taga-Masbate. Pero Junior, di ako nagnaya Junior na mag-girlfriend kita ka Masbate Junior. Maliksyon ang kamot. Maliksyon minakodot. Mga magayunon talaga. Kaya kinatutunawan kan mga magayunon. Alright. Dekwan, ito pong mga karawman sa na po ito. Baby pink yun. Na nagkaararaman ko yan mga. Pero until now talaga, natadungan niya ako pag taga Masbate Bagayon, mistisa. Natadungan niya ako pag taga Masbate, araw ka nangit. Ito palan, sinda talaga mga tugang, mga masurting mga tao, mga magagayon. Pagsuga ang radyo, alas 3. Sabi, kaya bagan agum ko Junior, Masbate bagang, taglahi bagang Masbate niya. Kaya baga, di ba? Alright. Alas 3:20 oras mga tugang sa Pilipinas as in sa DCGB. Okay. Pipaaram tabi sa gabos na si baka tabi may nagdadangog, may nakapurot ka mo ki cellphone na Vivo Y73. Pipaaram tabi sa nahulog po iyan sa Rizal Street paluluwas sa may Tanchuling. Baka po lamang na purot nindo, piparam tabi sendo na, iyan tabi na cellphone na iyan, nawara. Nakapangaran po iyan kay Arnold Aringo. Taga Victory Village, tabi, Barangay 27, Legazpi City. Si Arnold Aringo. Okay? Yan. Alright. Sige. Ikadua, unit tabi, may pigton over sa kong ID, digdi sa DCGB. Baka po nagdadangog ang tagsadiri ka ini o bata ini pati mapagalunon ini paghanapon ng mga ID ini o. May driver's license. May driver's license po. May ID sa ano nga ni ini o. National ID. Igwa tabing national ID digdi. Tabi nakapangaran tabi kay John Michael Sandrino. Baka nag-antabay katabi John Michael Sandrino taga Zone 2 Agos Pulangi, Harayo Junior ini. Saan ka yun sa Pulangi tabi? Sa kong kasay nga sa Pulangi? Okay. Hone, baka tabi nagdadangog ini na taga Pulangging ini taga Agos si John Michael Sandrino. O piparam tabi sa imo tabing ID, boda driver's license, yaon po sa DCGB. Taga Lanigay ka palan Junior. Lanigay palan si Jonapolis ang sa kuyang partner digdi. Ano kaya tabi, kung nag-antabay ini, nataga dyan sa Harayo. Pero aram, mapakasugan din si GB dyan eh. Mapakasugan din si GB dyan sa Agos, Pulangi, Albay. Tapos ako nagda-drive, nagdadangog na ako ang paklarado pa tabi ang DCGB dyan. Hanggang nga sa Kamsur. Iyo po, pakikilim na lang tabi sa DCGB kan sa imong ID. Kaso rin tabi, Jerome pig turnover ini digdi. Jerome, ini pa siya pig turnover ini. Ngunyan pa, ang kasapon pa. Alright, sige. Okay, o di bueno. Yung tabi, ang importante niya ito ng mga mga sabi nga ni, mga pangapulan, tabi habang kamo nakaantabay, mga tugang di po sa inong programa na Pinky on Mo, baby. Di, mga liver lovers, ay sandali, ito may nag-upload. Hello? Hello, pali. Day pa tabi sa load? Ala, kayo nga, paano muna ako, kayo nga, nagtatalang ko sa imo. Ano mo na lang, i-premium mo na lang sa iba. Doon na, utawig paludan ko na mo niyan. Mo na lang ka. Ano? Ikaw tayo, dunit ko na, sana ko dahil ko, Din, ano na. maabot na ito sa load mo. Ha? Pinaload ko na.
Oh, hindi. Salamat. Pag-una. Kasi mabigalat ko na yung manag-abot. Pag-una ko baga, seryoso kang madurit. Sagin-sagin ka man sa parang nalamadang ka. Ay, nahilig mo munaan. Nakasikraling kanya ako sa pitong gatang lalamadang bahala. Ara mong lamadang kung ano? Iyo. Ano? Sira baga. Sige na, sira baga. O, iguanig di sa muya dyan sa pitong gatang lamadang ang bansag. Bahala ka. Batas. Sige kay Tan Marati. Bata na ka ba ka dyan sa rapo-rapo? Binansagay na kita ni Rem. Lamadang palan, ha? Si Nelson na Balbin. O ginaranan pa. Bahala ka. Bahala ka. Ha? Bahala ka. Ginaranan mo pa si Nelson na Balbin. Oh, Nelson Balbin. Nelly mo na. Lamadang. Ikaw nagngaran madiha. Bahala ka. Tinirado pa. Pinalod mo naman ang gano'n. At ayo sa tindahan. Welcome ka sa bago. Nakataray mo nag-abot ka ko. Madita. Gano'n nag-video ka. Alat ko na madita sa kuhunta ka mali. Sarap ayunon ka. Ano? Titaranang ko pa sa nakasabago. Di ba? Oo. Pero kung nag-abot na pala, salamat. Are, salamat palan. May ko naman agad kada. Ano ko na lang. Bayin na pagtawa sa iba tao. So number one, maulit na naman ako. Ay, Diyos. Sagin-sagin ka man habo. Sige. Ay, naka. Mga ano ba kasi bago? Hindi mapagulan kung baguran. Anong labot? Kanang waran, matupang ko ng ligaspe. Magayon nung kapatid natin bag. Kamumuya. Namumuya ka magsurusimbag ba rin? Namumuya ka? Sige na, mabay na. Oh, ulo kung sa'yo si Tita Marie nag-text. Oh, kumusta ko pala? Kumusta ka dami, Tita Marie? Honrado? Oo. Kumusta na lang po dyan sa ginabatan. Narigaluhan ako kayo ni Tita Marie. Ha? Narigaluhan ako kayo nagkaperang bisis. Like mo na daw. Sabi ko, narigaluhan ako ni kinagkaperang bisis ni Tita Marie. Ikasaro pa sa ng base. Pero, haloy man maraot so pilita. Haloy mahumil, marayon man. Ano na? Marayon. Sarang parang gag. Ano? Halo yun, masarang parang Ang gag. pigana po ko ta. So, gari sa nabaga sa mga bulinaw bagang pinaalang sana sa dagat, dadaing kuhan. Dahil magkaandig-dig. Rapo-rapo, daing bulinaw. At manamsi. Manamsi. Opo. Ay, masira mo ang manamsi. Ano mo ba ang manamsi? Masira mo ang bibog takan ki iba. Isa na to. Tapos, din wag maski bako na tok. Kusiduhon mo sana, masira mo. Naliluto sa natog tapos siya yun sarungod sabang lagang surang sa Sanggaria. Di mo ko pagbutan mo dito. Ang gusto ko sa may sabaw. Ikaw ba man ang gusto? iba man ang gusto mong sarawayo. Bigbutan mo ako. Bye-bye. Eneng mo na. Ay sarawayo din yung madiongkin. Marasa pa. Kung lamang sa alunong kung pag-inom ko ki. Minang kayang hapon. Pinakalan ako ni Mrs. Ki utong so pigit nung inom malipot. Nakon sa alunong ko Si Ramon. Ito si Madi. Tita Marie. Tita Marie. Ito si Madi. Siguro, kandaraga pa ito. Doon ako man naman na humaling na lalaki. Sa ulok-ulok sana. Diba? Gari, ang hiring kay Madi. Gari magayon nung kandaraga.
Hindi kan talaga pa sa Tita Marie. Tita Marie. si ito si Mading Sena. Gari. Kan talaga pa sa gari cute. Ano, gari cute siya eh. Kaya ang ganyan, gari cute na. Awinda. Pangyayari sa Maoraro. Good afternoon. Mga Islamic beauty, bako man Muslim, gustong sabihin, mga taga-Isla. Okay. Ang apod pa lang kan, Islamic beauty. Islamic beauty. Taga-Isla. Sorry po mga bako man tabi Muslim ang pingiminta ha. Sorry po. Bako po ito kan sa joke kaya kayo ng texter tayo. Di po kita kay ano man na kusong sabihon. Kundi karaw kayo ng listener ta na taga Mandaon. Iyo po. Okay. Now. Breaking news. Bail petition ni Bong Revilla sa kasong malversation aprobado kan Sangguniang Bayan. Alat mo na. Ikwenta daw, i-search ta daw. Kung yung mananggad, alam ko na ha, kung may breaking news mananggad. Bong Revilla. Kung ini, kung ano yan? Ano ini, bail. Aber daw. Kung ini, maka-bail, wala na naman. Nagapara-karaso kaya kitang mga, alam ko na ha, bail. Alam ko na ha. Ilingon ta mo na. Totoo? Totoo ba? Ay, January 19. Iba man ini, tabi. Ano ngon yan? July 31 ba? Ay, iba man gayod. Iba man ngayon eh. Ano yun, kung baka yun lang, Inquirer Net. Tingnan natin sa Inquirer Net. Yung mananggad, yung mananggad, 26 minutes, The Sandigan Bayan 3rd Division granted former Senator Bong Revilla Jr.'s petition for bail for his malversation case over the alleged ghost flood control project in Pandibulacan. Attorney Dennis Pulma, 3rd Division Clerk of Court, made a confirmation. He said that the court denied the bail petition of Revilla's co-accused. The court ordered Revilla to be provisionally released upon posting of cash of 1 million. The trial for Revilla malversation case will continue on August 4. Nailing mo na iyan. Nailing mo na iyan. Gusto sabihin, pag nakahiling ki, di ba? Barita nito taon, 27 minutes ago, mga tugang si Bong Revilla, tabi, inquire, nasa ABS-CBN, tama, paki-search sa tabi mga listeners ngunyan. Sa si Bong Revilla, baga, nakukulong ngunyan, di ba? Nakukulong. Nag-cash ban siya ki 1 million pesos. Name, baga, paano na yan? Nagsuko baga kaya ini, puminadakop baga ini. Malversation, ko man sa plunder, may plunder ini. Sandigan Bayan, may comment, denge nagbabasa, malversation case nga ni. Di ano nangon yan si, ano na, sa malversation niya tungkol sa Pandibulacan na, ano yan, na kaso, may plunder baga ini, di ba? Yun na yun ini. Kinulong siya, ang kaso niya mga tugang malversation, para sa alleged na ghost flood control project sa Pandibulacan.
So, co-accused niya, denied tabi so bail. Sa kabaga. Ayun na yan ang latest niya ng mga pangyayari, mga tugang sa kapalibutan. 92 million 6 months ago. Didi kita sa latest tabi. Ano? Nga ko lamang kita ki iyo, tama talaga. Rico. INQ. Inquirer. Ayun ta daw. Latest. Breaking news. Yan, ha? Anong latest tigil sa breaking news na ini, oh. Ang bantayan tatabi si Kuan. Ang bantayan tatabi si ano ini, si Kuan baga niyaon diyan, si nga nito, si Jinggoy nakakulong man baga. 'Di ba? Nakakulong man baga si Jinggoy tabi. Kaya baka may mga latest na mga mangyari diyan eh. Sa tuya mga tugang na palibot. Uni kadakol na pati sa mga senador kadakol-dakol na kan mga plunder pangyayari sa mauraro. Adi lingon ta na sanayan kung nataban mang arabot kaan sa mga maabot na daw. Bueno, mga liver lovers, kumusta po sa inyong lifestyle? Party on na tayo later, nababaliwala pa din ang liver. Huwag ignorin ang kalusugan ng atay dahil maaari itong tamaan ng disease tulad ng fatty liver, viral hepatitis at liver cirrhosis. Makatulong ang araw-araw na pag-inom ng Liver Aid, pero pag may tama na, paano na? Kailangang mag-liver up. Kaya naman, may bagong Liver Aid Pro. Liver Aid pero Pro. That's right, Liver Aid Pro. Hindi lang supplement. Ito ay Silimarin Plus multivitamins. May mabisang silimarin pa din sa proteksyon ng atay. Pero ngayon may dagdag na vitamins B1, B6, B9 at vitamin B12. At ang Liver Aid Pro ay hepatic protector. Ang hepatic protector ay sustansyang nagbibigay proteksyon o nagpapagaling ng liver injury. It prevents damage sa liver cells in age and regeneration. Ang nadamage na atay, maaring muling bumalik sa dating buo at malusog na anyo. Ito pa, ang Liver Aid Pro ay over-the-counter OTC drug dahil ito ay maaaring maging support o makakatulong sa treatment ng iba't ibang chronic inflammatory disease ng liver tulad ng alcoholic and non-alcoholic fatty liver, viral hepatitis at liver cirrhosis. Ganun pa man OTC ang Liver Aid Pro, hindi kailangan ng doctor's prescription, proper diet at exercise kasama ang araw-araw na pag-inom ng Liver Aid Pro. Yan ang kailangan natin para sa malusog na atay. Mag-liver up na! Ang Liver Aid Pro ay available po sa Mercury Drug, Watson, South Star Drug, and leading drugstores nationwide. Silimarin Plus Multivitamin is the generic name of Liver Aid Pro. If symptoms persist, consult your doctor. Silimarin Plus Multivitamin is the generic name of Liver Aid Pro. Yan. Alright, sige po. Mga tugang tandaan, mga tugang dapat lang na mag-Liver Aid Pro. Available yan sa tuya tabi na mga tindahan sa tuya na palibot. Okay, sige po. Alright, sige. Okay po, sir. Okay po. Okay po. Message kita pag ready na. Okay. Like ko na message. Mayroon kayo nag-aragat sa ako kay mga certification. Kita pag okay po. Alright, sige. O Beno, magbabalik po ang Pinkeon makalipas mga tugang kan mga patalastas alas 3:30 sa isnanin pagkahapon. Kayo po ba ay may katanungan sa PhilHealth? Makinig sa programang Alagang PhilHealth kasama ang PhilHealth Regional Office 5. Mapapakinggan tuwing Lunes alas 10 hanggang alas 10:30 ng umaga sa DZGB. Damang-dama ang benepisyo ng PhilHealth sa Alagang PhilHealth.
Ready to turn your passion for hospitality and tourism into an exciting global career? Enroll at the Julian College Incorporated. Enroll our BS Hospitality Management or our new BS Tourism Management program featuring free tuition fee for BS Tourism enrollees. At the Julian College, we give you more industry exposure than lecture. Train in state-of-the-art kitchen, restaurant, and barista labs. Get hands-on experience through our partner hotel, Hotel Luca, plus top 5 hotels, passenger ship, and airlines. We are also a TESDA registered training provider for the following Tech Vogue program: Barista NC2, Bread and Pastry Production NC2, and Food and Beverages Services NC2 with TESDA funded scholarships and assessment right on campus. Train, get certified, build your career. Enroll today at the Julian College Incorporated. Your skills, your future, our commitment. Visit our campus at Imperial Court Subdivision, Phase 2, Legazpi City. Anom na dekadang nang nagsisilbi, min may pagmakulog, asin nagahatod, min magkakanigong pinansyal na produkto, asin serbisyo sa mga Bicolano. Ang Rural Bank of Pilar Sorsogon Incorporated, ang kaagapay, asin katuwang, kan pag-abot kan sa indong mga pangarap, 60 taon nin serbisyo, 60 taon nin pagtitiwala. Purbaran, ang samuyang mga deposit products, igwa para sa mga kaakian, saraday o darakulang negosyante, mga estudyante o may mga trabaho, igwa man in mga loan products, arugan, farmer's loan, barangay loan, salary loan, as in business loan para sa mga micro, small and medium entrepreneur. Ang gabos na deposito naka-insured din hanggang 1 million pesos. Rural Bank of Pilar Sorsogon Incorporated is regulated by the Bangko Sentral ng Pilipinas. Bisitahon kami sa pinakaraning branch sa Indo. Rural Bank of Pilar Sorsogon Incorporated. We care, we serve, we deliver. Rural Bank of Pilar. Kung ikaw ay edad 50 pataas katulad ko, may mataas na ang risk ng panlalabo ng paningin. Mas challenging ang pang-araw-araw na gawain tulad ng pagbabasa, pagsusulat, at pagmamaneho. Ang Optin ay may lutin na maaari makatulong sa kalusugan ng mata, nilalabanan ang epekto ng glaucoma, macular degeneration at katarata. Kitang-kita ang kalusugan. Mabibili ang Optin sa mga pangunahing butika nationwide. Mahalaga ang paalala, ang Optin ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Maugmang ipinipresentar kan lokal na gobyerno kan ginubatan sa pamamayo ni Mayor Gemma Ann Onhoco asin kan sangguniang bayan ang Longganisa Festival 2026. Kapangang bulan na panunin maugma asin kapakipakinabang ng mga aktibidad na mapon Agosto 1 sundo Agosto 15 ngunya na taon. Day 1, Agosto 1, Holy Mass, Agri Fair Opening asin opening kan Beer Plaza Pagkabanggi. Agosto 2, Zumba Competition. Agosto 3, Tree Growing, PWD Day. Agosto 4, Youth Service Day. Agosto 5, Peso Job Fair sa Ofracio Pavilion. Agosto 6, Bloodletting. Agosto 7, Ginubatan Got Talent. Agosto 8, Ginubatan Bodybuilding and Physique Showdown. Agosto 9, Ginubatan Half Marathon asin pauragan sa Ginubatan Kickboxing. Agosto 10, Ligtas Tigdas Program asin ang pinakaabangan, kulinarya asin Longganisa Budol Fight. Agosto 11, Street Dance Competition. Agosto 12, LGU Program asin Services Orientation for Barangay Officials. Susundan kan Youth Day. Agosto 13, Civic Parade and Seniors Citizens Night. Agosto 14, Airsoft sa Oval asin Procession sa Banggi. Agosto 15, Agri Fair Closing. Holy Mass in honor sa patron saint of Our Lady of Assumption. Tara na, pasyar na sa Ginubatan. Agosto 1 hanggang Agosto 15, Longganisa Festival 2026. Longganisa, Ginubatan, sarabay sa kauswagan. Realize true comfort and relaxation at Dorotea Resort and Spa, a perfect venue for family outings, couple retreats, and various functions such as weddings, birthday parties, corporate seminars, and conferences. Dorotea Resort and Spa. We have backpackers rooms, standard rooms, deluxe, suite, and a penthouse. Also, relax and rejuvenate with our spa's invigorating treatments, services, and facilities. Dorotea Resort and Spa, Kahugutan, Bakakay, Albay. For reservation, contact us at 0917-777-5734. Find us on Facebook, Dorotea Resort and Spa. Relax, rejuvenate, and enjoy. Only here at Dorotea Resort and Spa. Hoy, bigyan mo, baby, bigyan! Hey,
Hoy, Madi, yan tabi sa rapo-rapo. Madi. Day pa man palan madinaludan. Nam ngaya. Sige, tatara mo. Day man sa napalan. Madi. Day pa man pala naludan. Ta nagbabako niya sa tindahan. Yan sa baba mi. So loader tabi junior. Naubos ang ipang-load. Si Boy pala na igwa. Si Boy na mata. Palan. Madi, ala, basta naman. Si Boy na mata pala na igwa kilod. So, aki niya. Ngunyan. Tataraman ko si Boy. Naludan tabi ka, Madi. Hello? Ayun na nga ito. Nagbabako ngo niyan. Day pa man nga sir naludan nga yata. Nabusan nga akong pangload. Saka baga. Kakantsa mo naman ako kay Madi. Siguro din, makantsa. Ano daw sabihon naman ka? Ano nga ni? Nagapuday. Ano daw po ang nangyari kaninang agas dyan sa daragat? Tamay babay ka, nagkul ng ulog ki Aki. Nahiling ko, napusasan kan pulis dyan sa harap ng Quick Mart. May news po kan si Sir Joshua. Dek ko po nadangog, baka igwa sa ibang programa, ha? Dek ko tabi nadangog. Hello, Madi. Hello, Madi. Pwede Madi maghagad ki dispensa? Ano? So, kat malisto ka magkaroon kayo, no? Madi, mo. pwede maghagad tabi ki dispensa? Yan, magsimagigibo. Oh, natural na maginibo ka. Ano yan eh. Ang gibon mo, mag-ako ka, dispensa ko. Nagbaba ko sa tindahan. Nagulok-ulok sa girl naman. Tanay pa man niya po, naludan nga po. Tanay, naubos nga sa pang-load. Sukat. Tataraman ko si Boy, nasa na. Tapos akin niya pala nag-load. Driver me. Si GB. Iyo. Iyo tabi. Opo. Okay na. Thank you na ako. Thank you na ako. Mano? Thank you na ako sa ino. Ay, buhog. Di ka mo nagpa-thank you ta. Diyan ka naman. Baka na pa. Singilin mo ko sa aking Sabado. Pag na-receive mo na, saka mo na ako pa-thank you niyo. Okay. Wow, mabuotong ka naman na. Very good ka. Marayon ka. Very good. Okay. Bye-bye, Madi. Bye-bye, Madi. Ingat, Madi, ha? Ingat, man. Sindan day mag-ingat sa imo. Okay, Madi. Bye-bye. Okay. Bye-bye. Ngayon mo na. Ngayon mo na. Masubgan kita naman sa kuyang amiga. Maganda at maputi talaga siya. Kaya ang bagay na bagay yung duster na binigay ko. Convert. Iyo, tama mananggan. Kaya merong bigay ang DCGB sa pinaka-prangka at funny na color ng DCGB. Very good, tabi, Tita Marie. Iyo baga, yung pigataram ko sa imo eh. Kaya makaugmahon baga na ano iyan, mga tugang nag-uugma kita na ano ang benepisyo ano ang mga tugang ang benepisyo kan pag ano ini ang benefits da tabi of loyalty o being loyal in ano yan to your alam ko na wala lago sabi being loyal to your loved ones. Yan. To your loved ones. To your loved ones. Tabi nga ng iba man nagluwas tigdi ito. Na ano na mga tugang ang benepisyo kung ika-loyal ka sa imo tabing namumutan. Pero ang hapot ngunyan pira daw na nagdadangog ngunyan mga tugang ang loyal sa saindang partner, sa saindang boyfriend, sa girlfriend. Pero ang loyal sa indang agom na nagdadangog ngunyan tabi sa programang inita. Paminsan ang tao natutokso sa sugot
kan kina ba na ini? Tapano may nagtutugot na matukso. Tama? Kung kita mga tugang nagkukuan kita we refuse mga tugang to be loyal mga tugang to our boyfriend, girlfriend, husband, wife, etc. Pero dahilan sa iyan na pagsayumang yan, may maraot na epekto daan sa salud na resulta mga tugang ki-stress as in iba pang bagay na pwedeng ikaresulta sa iba-ibang klaseng kahilangan. But if you remain mga tugang loyal to your loved one, ano databi mas may magayon databi na benepisyo? Bata so na search ko pa ang drawing Ronald, gani pagiling ko pareho babayi. Salbatan ang pangyari sa Mauraro. Ako talaga, magpon ako naging soltero. Ako talaga, one at a time ako yun. Sarong girlfriend, sa sarong lugar. Ay, baka nag-review tatod ni Macy sa programa ko. Problema ko naman ini. One, ano nga yung Bicol? Ako nga loyal ako ako nga one at a time. Bicol ang one at a time. Anong Bicol kan one at a time? Sarong girlfriend sa sarong lugar. Pag na-descuido ka manggiraray. Kung sabihon, mga tugang, pag kawarakan saro, saka ka naman mahanap, di ba? Being loyal to your loved one builds deep, secure foundation of trust, creates a safe space for emotional vulnerability, and ensures long-term relationship stability through life's hard times. Arog palan ka iyan. Mga tugang, sabi, kung ikadatabi loyal, it builds trust. Ang number one consideration is trust and safety. Action match words. So both partners feel completely sure of each other. May tiwala sa lamba. Maski sa kadumuman, pagtitiwalaan mo sa imong boyfriend, ang sa imong girlfriend, ang sa imong agom, ang sa imong partner, ang sa imong kalibin. Pero di kita nag-encourage na magkuang kita, magkaigwa ki arog ka. At dapat, ang pig-encourage ta, magkaigwa ki kasal na relasyon. Emotional safety. You can share your true fears and flaws without the worry of being left. Pwede mo databing itaram, mga tugang sa imong namumutan, sa imong lalabs. Ang mga bagay-bagay na kinakatakot man, mga bagay-bagay ang problema mo, mga tugang, na sa katakutan na day kanya babayaan, madiskubre man iyan ang mga bagay na iyan. Oh. Di ba? Arog databi ang kan. Kung ika palang loyal, kasa sa imong agom, sa imong partner, mga tugang, it builds peace of mind. Yung manang sa totoo lang, adi. Pag loyal ka baga, saro sa nang agom mo, saro ang boyfriend mo, saro ang girlfriend mo, saro sa nang namumutan mo, mga tugang, igo ang peace of mind. Tapag, di ba, igo ang peace of mind. Di ba, honesty removes the stress and paranoia of hiding secrets or tracking lies. Human ang gadadi. Look at them. Oh. Diba? Madurumana ka mo, noy. Uy, salamat Salamat sa inyong apat. Madurumana pala ninyo. May mga kuwan na. Tapos sa internship kay ni the best man nining apat na ninyo. Tunayon man. Okay na? Ano pa databang benepisyo? Kaya daw ka tabi ni Kimaray Joker na pag-istorya ko nagdadangog ka ha. Daw mo Kimaray ini. Ano pa ang benepisyo migo? Through strength and growth. May resilience. May resiliency. Uyog-uyogon mo yan. A loyal team handles stress, money issues, or family problems much better. Mutual support. Uyog-uyogon mo yan.
Bata baga paminsan baga, may mga namumuyaman talaga maski day kang kwarta, pwedeng ma-inlove talaga sa imo. Di ba? Pwede talagang ma-inlove man sa imo maski day ka talagang kwarta. Ano man niya kung day kang kwarta, pranti niya gusto ta ka. Tapos pagka munang duwa, hinghingan ka. Garing-garing silos nga pagkaiba mo sa ago mo Problema Junior. Uyog-uyog. Pero kung kita tabi mga tugang loyal to anybody, di ba? May feeling secure, let both people focus on life, goals, and dreams. Di ba? Di ba? Kung naghahanap ka na mga tugang romantic relationship, you should stick, you should love mga tugang someone with loyalty. Uyog-uyogon mo yan. Kaya masana sa antirada ta mga tugang pag-abot sa yan naman yan, benepisyo kang loyalty. Ano man ang benepisyo pag loyal ka? Loyalty. Ano man ang benepisyo? Igo na pala ang loyalty, ki-benepisyo. Anatang niya mahalaga yan. Nata man nga mahalaga yan. Loyalty means being there for someone through the heights and lows of no matter what. Loyalty can make relationships stronger because both people can be themselves without fear. Show appreciation for people and never take them for granted. Diba? Arog palanggan, ano? Sabi mga tugang nin sarong clinical psychologist and professor sa Yeshiva University, sabi niya, people tend to define loyalty by what it is not. By what it is not. Open and close parenthesis, mga tugang. For example, not being betrayed, cheated on, or abandoned. But loyalty is much more than an absence of mistreatment. Uyog-uyogon mo yan. People tend to define the loyalty by what it is not, but loyalty is much more than the absence of mistreatment. Iyon ang pigsasabi. Ang hapot, mga tugang, loyal ka ba? Yan ang dakulang kahaputan. Alright, o sige, mga tugang, digay na po kita sa dagdag pa niya tong mga informasyon mo niya na pagkahapon sa dami ng kung anong sakit na kumakalat. Influenza, sipon, ubo at iba pa, nagkakalimot tayo sa iba't ibang sakit na maring tumama tulad ng sakit ng atay dulot ng stress, matatabang pagkain at alak, kawawang atay. Huwag naman. Gusto mo bang magkaroon ng liver disease tulad ng fatty liver? Huwag pabayaan ng kalusugan ng atay. Proper diet at exercise kasama ang araw-araw na kasama proper diet at exercise. At ngayon, meron ng Liberaid Pro. You heard that right, Liberaid Pro. Ibang Liberaid ito. May silimarina, may vitamins pa, vitamins B1, B6, B9 at vitamin B12. Karagdagang nutrisyon para sa mas malakas na proteksyon. Ito pang isang pro. Ang Liberaid Pro ay hepatic protector. Bukod sa protection, ito ay nagpapagaling ng liver injury. It prevents damage to liver cells and aids in regeneration. Ang nadamage na tay maaring muling bumalik sa dating buo at malusog na nyo. Ito pa ang pinaka-pro. Ang Liberaid Pro ay over-the-counter OTC drug dahil ito ay maaring maging support o makakatulong sa treatment ng iba't ibang chronic inflammatory disease ng liver tulad ng alcoholic and non-alcoholic fatty liver, viral hepatitis at liver cirrhosis. Ganun pa man, OTC ang Liberaid Pro. Hindi kailangan ng doctor's prescription. Ano pang hanapin mo sa Liberaid Pro? Pro liver, protection, pro health, pro treatment. Basta may healthy lifestyle, sakto ang Liberaid Pro. Mag-liver up na. Ang Liberaid Pro ay available po sa Mercury Drug, Watson, South Star Drug, in leading drugstores nationwide, Silimarin Plus, multivitamins is a generic name of Liberaid Pro. If symptoms persist, consult your doctor.
Mga tugang, salamat kan sila pagantabay. Ini po si Henry M. Mabalik sa aga, 5 o'clock in the morning sa programang Morning Hirit. Goodbye, mabuhay.